ating mga susukid na manonood. Maraming salamat sa inyo guys. Shoutout sa lahat ng ating subscriber. Good evening po. Pasok lang po guys yung mapapasok. At yung cellphone. Shouty guys. Good evening po. Live na naman tayo si Waray. Live na naman po. Malapit na rin na may expire yan. Malapit na tumakin. Ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang. Ang kailangan maaaring may masisirang tema, lingwahe, karahasan, Hello, Sangkay, shoutout. Panood mo ba yung video ko ginawa? Meron yung shoutout kita ron. Kaso hindi ko na ilagay yung ano mo. Hindi kita na ilagay lang yung ano mo, yung channel mo. Pero sabi ko, B-Boy TV shoutout, Sangkay, shoutout. Sangkay, salamat, Sangkay. Thank you. Pasensya ka na, Sangkay, kung hindi ako nakapasok sa iyong live, ha? Pasensyahan mo na. Nanonood naman ako sa mga ano mo, mga ulit tayo ng ano, short video mo, saglit lang ha.
Shoutout sa 40 viewers and 3 thumbs up. Magalang shoutout. Shoutout. Remarks Shiriano. Shoutout sa'yo. Wag ganyan, pangit yan. Bayaran ko na. Wag ganun, wag ka magsalita ng bad words. Baka maano tayo kay Lolo. Sana naintindihan mo. Sir Remark Shiriano. Shoutout sa'yo. Shoutout sa 26 viewers and 3 thumbs up. May galab shoutout. Sangkay, salamat Sangkay sa pagtambay ah. Hindi bali, wawi na lang susunod. At pray lang lagi bago mong lumabas ng bahay upang magtinda. Ano ba yung isang Oo nga, Sangkay, lagi ko naman ginagawa yan. Shoutout sa 26 viewers and 3 thumbs up. May galab shoutout sa inyo. Salamat kay Biboy TV. Sangkay, saglit lang, mamaya-maya na ako mag-play ng ano mo pag kumain kami ng short video mo ha. kunin ko yung Para habang kumakain ako, kunin ko itong naman. kahit nakamute, meron silang mapapansin. Good. Thank you Sangkay. Salamat ha, sa support talaga. Shoutout sa 28 viewers and 3 thumbs up. May love shoutout. Ano bukas yung ano mo? Nag-play. Pero di sa live. Ano? Kung hindi ako pang ganito. Kala ko akin na to. Ang dami pumasok. Hindi pala akin. Okay lang po. Problem. Grabe ang parang ng video mo. Haba. Harang. Harang. May harang ba? Kahit skip mo na lang. Skip mo na Sangkay. Para hindi ka na ano. Maghintay. Okay lang naman yan. Walang problema. Kaya mag-play ako ng ano mo. Ng yung long video mo para ano. Lagad eh. Lagas ako, naglagas ah. Laki ng linagas, 20. Barteran pa na. Hirap pala magbarteran sa live. Yan kung babalik yun. Sige, balik lang ka dyan.
Hindi ko in-skip. Kanina pa ako nanonood. Ay, salamat sa guys. Salamat. Shoutout sa 22 viewers and 3 thumbs up. May girap shoutout sa inyo. I love you guys. Boom, boom, boom. 20 na laga sa akin. Kaya ayaw ko yung ganyan eh. Minsan, ano, hulaan nila yung mga sa amin dito kung anong ilang taon, kailang pinapanganak, para ano. Ako din. Pampulang din yan. Kaya Marmar, sakto yan. Binili ko to para sa'yo. Ibibigay ko kay Marmar. Kaya, shoutout sa 10 viewers. Uy, Mark Cervelos. Saan to? And 4 thumbs up, may galaw shoutout. Shouty, shouty. Dami dun pa naman. Nabaon na. Kung mag-ano ba, kasi mag-una sila gusto. Yun ang may datan dito, ibuhong tayo. Wow! Dahil na taon din. Next one. The egg. Kailan ng lola ko ang hindi ka. Pasok, pasok. Dinosaur. Salamat sa pa-heart, B-Boy TV. Shoutout sa 11 viewers and 6 thumbs up, may galaw shoutout sa inyo. Oo, sa rin, kayo narinig sa video. Nasa live. Lagi mo dyan. Shoutout sa 19 viewers at 8 thumbs up, may galaw shoutout sa inyo. Lahat na. Wala na, dami na yan. Ilan taon na? Yan na. Shoutout sa 13 viewers and 9 thumbs up, may galaw shoutout. Yahoo! Ano ba yun? Kaya na tayo, Doy. Sige. Ha? Oo, kaya na. Gutom na sa ito. Pati po na yan, matuwa ko sa'yo. Kaya ako may natagalan kamay lang. Para mo sa ako ni. Naiinit ka kasi. Doy, mo dyan na. Shoutout, shouty. Guys, play ko lang yung ano, yung video ni si Sangkay. Hindi natin kakain lang kami Sangkay ha. Play ko lang doon sa ano ng videos mo. Sabi mo, akala nyo wala na akong matutuluyan, ano? Buti na lang, mabait ang kaibigan ko din. Ay, ano pinagmamalaki mo ngayon? Na meron kang bagong pepestehin?
Cholo Reyes, shoutout sa'yo, thumbs up dan. Next kita rito kay Sangkay Biboy TV, itong long video sa'yo. Next ko yung video mo ha. Kahit magpalipat-lipat ka ng basta mag-comment ka lang dito. I-play natin Cholo Reyes yung videos ha. Saglit lang kumakain ako. Yan lang kayo. Kung hindi kayong mang bakaw sa ibang live. Biboy ito. Si Biboy. Ay, oo pala. Sorry. Saina. Ikaw pala yan. Sorry. Kala ko kung sino. Hindi. Hindi ko lang.
Sangkay, saglit lang ha, papaludan ko lang yung cellphone ko isa kasi wala nang load. And 200 times more niacin.
Shoutout sa 14 viewers at 13 thumbs up. Sangkay, saglit lang sangkay ah. Salamat sa pagpasok sa akin. Sinigyan kita, mayroon akong dinikit sa'yo. Bananas. Ano yan? Puro Shoutout sa 11 viewers and 13 thumbs up. May gulab shoutout. Sana bumalik ang mga ano ko dati, yung mga kagrupo ko sa GC. Sana yung makadalaw sila ulit dito sa aking live. Hindi Mark yan. Pag bumagsak ka niyan, Mark yan. Hindi umaangat yung subscriber ko, nakakainis. Shoutout sa 7 viewers at 13 thumbs up. Bumaliktad May ka gulab shoutout. mo! Ayaw mo. Umabas ka nga dyan. Gusto mo baldog yung ulo mo? Shoutout sa 10 viewers and 13 thumbs up. May Ikaw gulab ganyan sugod di dyan. May gulab shoutout, ha? Meron pa. Tsaka una yung ano nila, Joanna, no? Oh, yun, mag-umpisa pa lang. Mag-umpisa pa. Asan ba yung number? Saan mo nilagay? Kumain ka muna. Kumain ka pa. Oh, naka 40 minutes na tayo mga kawaray. Gawa na yun, pag alam niya umutok siya, tagal talaga kumain. Shetty. Sa pisngi na. Ano ginawa mo doon? Sahog. Diba? Hindi ako nagkakamali. Naklagyan na din ng butas-butas ng mata, ilong. Mga. Nakauban ako. Ano ko lang. Init. Shoutout sa 14 viewers at 13 thumbs up. Mega love shoutout. Bilisan mo na now. Aray! Aray! Ano ka? Kati ng likod ko. Kumain kasi ng laing. Kaya hindi ko inubos yung laing kinain ko eh. Mangamot na naman tayo nito. Shoutout sa 12 viewers. Shoutout. Ate ate, nakahamot din mo na. Kumain siya? Opo. Dapat di siya kumakain na naman. Oh, 5 viewers na lang. 13 thumbs up. May galap shoutout. Lalo bilang ni Marumag ko yun. Kasi kuha sa Gonzalo. Hindi gulay ang kinuha. Saho. Uy, bagsak ka niyan. Ito muna i-play ko. Play ko lang kayo isang kay ano yan si ano eh. Mamaya pag naludan yan. Oo, maya mag-expire na rin yan. Tudan na yan. Ah, kaya pala pinapairam mo ano. Para maludan din. Bakit? Pinapairam ko, kinukuha mo yan. Shoutout sa team viewers at 13 thumbs up. Ano na yan dito? Oo, may bumaba. Galing sa hagdanan. Sexy. Ay. Kay sangkay pa rin guys yung papasok po sa aking live. Sana ay po ay mag-comment po para may play natin ang yung short video or long video. At bigyan kita ng banana. Basta mag-stay ka ng 5 to 10 minutes ba.
Ay, sauce. Kay Sangkay pa rin tayo, Biboy TV po. Lablab, mama. Lablab. Mega love shoutout sa 6 viewers. Wow, sarap ng lechon ah. Lechon pa nga. Dami, lechon. Tignan lang, wala tayong yelo ngayon. Guys, kay Sangkay pa rin po tayo. Nagpi-play natin yung short video niya. Shoutout sa viewers at 13 thumbs up. Mega love shoutout sa inyo. Salamat sa suporta guys. At yung mga kaibigan natin dyan sa palengke na sumisilip sa ating live.
Salamat sa lahat. Nasugat. Shoutout sa 5 viewers at 13 thumbs up. Mega love shoutout. Uh, Tapos na ikaw magmama ng anak. Diyan yung kailangan tubig. Shoutout sa 11 viewers. Wala nang boses to eh. Ano mo?
Shoutout Sangkay. Click ko lang yung ano mo, long video. Labas lang ako mag-wish you. Shoutout sa 7 viewers at 13 thumbs up. Mega love shoutout sa inyo. Tsaka na pare, sige muna tayo dito.
Shoutout sa... Ay, ilan percent na lang? 10%, 20% na lang. Shoutout sa 2 viewers and 13 thumbs up. Mega love shoutout. Shoutout sa 3 viewers. Hindi na nanonood si ano mo ah. Sino? Yung phone mo. Sobrang worker. Busy. Mamaya na nga kasi! Hindi na Paulit-ulit! YouTube kasi yan. Shoutout sa 4 viewers. Mega love shoutout. Shoutout sa 4 viewers at 13 thumbs up. Mega love shoutout. Hindi na pala. Kala ko bibilang itong kissing ito. May mga ano dyan? Mabili ako? Kay Sangkay pa rin guys, habang walang ibang pumapasok, kay Sangkay lang tayo magtatambay. Salamat Sangkay sa pagtambay, Wonder Boy. Salamat sa So, gibugasan na rin ako yung panaksan. Pwede din mo ugasin, no?
Share out sa 6 viewers at 13 thumbs up. May gano'n siya. Malapit na tayo guys mag 2 hours. 1 hour and 37 minutes na guys tayo. Kaya, pabuti natin uli nito ng 2 hours para naman kahit wala ganang yung nanonood, yung nagpapatalon-talon dyan, madagdag din sa live natin. Sangkay, pwede ka lumipat sa mga ibang nagla-live Silent lang naman ako nakamute. Shoutout sa 6 viewers. Andiyan pa rin si Sangkay. Grabe naman sa sulit nito si Sangkay. Sangkay, salamat Pasensya ka na, hindi ko na play uli yung yung video mo kasi ginamit tong isang cellphone. Yung isa naman cellphone, ginagamit ko pang mamaya. Replay ko kasi yung video ko nung sa pag in-upload kong videos para naman madagdag yung natin. Shoutout sa 3 viewers. Salamat sa pa-heart Sangkay Wonderboy. Hindi ko malita ka. Umar. Nakahiga lang ako rito sa habang nanonood sa aking video. Ano yan? Ang galing. Shout out sa 2 viewers. Sumigalog siya na. Yung libis ko mo damit ko. Shoutout sa 4 viewers. Yung pig na malaki man. Gaya mo sa bag ko. Bag na spider man. Dati. Pinay. Shoutout sa 10 viewers. Ang dami Imuyo ko na yung cellphone. Nalalasing na ang cellphone. Kilay ni na kata. Balik mo nga ito sa wallet na. Nilagay mo dun. Balik mo ito. Pobreng worker Oy, shoutout sa Tol Pobreng Worker. Salamat Tol. Salamat sa pag naligaw ka. Shoutout sa iyo Tol. Kumusta? Si Pobreng Worker guys. Mga kawaray naligaw. Kumusta Tol? Kumusta ang bilyaran natin dyan? Kumikita ba o logi? Ito mo pa mo. Ayos lang naman Tol. Okay. At least may pinagkakakitaan ka. Ay, Wonder Boy, shoutout. Sangkay pa, dagdagan naman yung
subscriber ng kaibigan ko si Tol Pobreng Worker kung pwede lang. Padagdagan yung subscriber ng kaibigan ko. Sangkay, salamat ah. Busy pa ang mga pun Sangkay. Okay. Salamat Sangkay sa ano, suporta. Okay lang, okay lang. Meet ko lang kayo nanonood yung ano, TV, yung mga
nakalimutan na bata. Hindi na naman naligo, hindi na naman nagpalit. Shoutout sa 5 viewers at 13 thumbs up. May love shoutout. Pag 2 hours na pala tayo, guys. Salamat Sangkay sa pa-heart. Sangkay, pwede ka na lumipat sa mga ibang nagla-live, ah. Walang problema. Ay, mag-out na rin ako. Hintayin ko na ito mag 2 hours. Ay, Doy, pinatayan ka na ng electric fan. Walang paalam-alam. Thumbs up. Wala akong gagamitin. Kapakin kita dyan eh. Huwag ka muna mag-electric fan. Ano? May sinasabi ka eh. Ano sinasabi mo? Shoutout sa 4 viewers. Hindi ka ba matutulog? Walang diabetes mark yan. Ngayon ko muna nag-ilis. Dalawang Biboy TV na sa magkaibang live. Pwede pala yun. Mamaya maano ka. Hindi naman magbabarteran. Hindi ka malata niya. Ayos yun ah. Shoutout sa 6 viewers. Mamili ka doon? Oo, mamili akong sa YouTube. Shoutout sa 9 viewers guys. Kay Biboy TV pa rin tayo. Piniplay ko yung ngayon. Kanyang Ano kailangan mo? video. Ha? Takot ako magutom. Water? Takot ako magutom si nanay. Shoutout sa 8 viewers. Yahoo! Sabi ni Wonder Boy. Wala eh. Ayun na yung water sa ano. Ay, Marlo, yung gravy na inutos ko sa'yo. Galing. Hindi mo ano yan dun sa ano. Yan na naman mo nilagay. Asan na yung number ko, Mar? Gablaw. Wala, kay mawa. Karoon. Pwede ito doon ihatiin lang doon. Ang bilis na kahawag sa cellphone ko ah. Hard na yan. Ano gawin mo na? Nice. Corn. Yummy? Yummy? Binawasan mo naman yan? Pero doon? Binawas ko. Ano? Wala po kong kinahaloy. Sulat ko lang ito oh. Kulang yan, wala na lang. Hirap na ako sa video. Parang binawas. Kanina ko. Bumalik ko sa'yo. 100 dyan. Oo, kung pera siya. Saan ba ginawa ni Mama kanina? Dalawang 50. Yung bariya
maano mo pambili sa garilyo. Yun. Ano? Maalat yan ano? Shout out sa mga viewers. Kano ginawa mo dito? Like, kano ginawa mo dito? May ikot ay gumagana pa ba? Iwan. Ano na pa sa'yo na? Saan mo yung kanina? Ha? 24? Abot mo ang tawel ni Papa. Hindi mo. Ang bigkas niya to yung share. Sure. Hindi ka ikaw mo. Pag mayroon, hindi ka nag-share din eh. Ano mo na ba? Share. Question na lang pala dito. May ano ka may ads ba? May ano. Shout out sa 10 viewers. Tingnan yung ano mo. Huwag mo kami ng kamay na anak. Unas mo na naman sa damit mo. Very basic. Ka? Ka? Ano ba talaga? Bisaya ka, Tagalog? May botos nga. Lord. Charger.
Bakit? Shoutout sa 16 viewers. Pinagsakan mo po yung cellphone ko. Ayaw na naman yan, nak. Ano mo na yan, pinagtatanggal mo sa... Nagulit ka, ah. Oy, di ba may kutsara yan? Yan kutsara gamitin mo. Ang kamay mo lang eh. Okay, talunan mo na naman ako. Shoutout sa 11 viewers. Uy, ilaganan mo na yung mga barya dyan. Daming lumag na yan. Hindi mo ako. Parang hindi naliligo ah. Yan. Eh! Anuhan mo lang yung towel ba? Pag ano na. Ano mo yun? Shoutout sa 8 viewers. Kay Biboy TV pa rin tayo guys. Play natin yung long video niya para lumaki yung ano niya, revenues. Revenue. Sa ads lang tayo babawi guys, mga kawaray, kay kunti lang naman nanonood sa atin. Ads. Pag may naliligaw sa atin, manood. Diba? Mga dyan? Siyempre. Siyempre. Pogi ikaw? Pogi ikaw? Ha? Bilang pa Jubar niya, Mar. Mar. Ikaw rin nakadungog, Marlo. Sigurado ka? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Paam, paam. Yum, yum. Yung pa-Jubar na ano, kulay. Anak. Shoutout sa 17 viewers. Oh, parami yung nanonood. Gabi na eh. Kaso wala nag-ano. Wala nagpo-comment. Puro mga matis yan. Mga matis. Ikaw ang kulong. Ay.
Naisip. Doon tayo, no? Tara! Shoutout sa 8 viewers. Huwag ito. Daming pagkain. Handaan na ng pinuntahan nito ni Biboy TV. Namatrong ka ba? Terminally graduate pala. Siguro pag maligo ka ng Napakasipag mo talaga mag-live, ano? Mag-upload. Saan talaga yung buhay? Kamot kay sipag maligo. Oh, di pa tapos. Dalawang pajubar na chocolate yan. 20 yan. sa 7 viewers. Ito is all na mango. Lazy yan ah. Diba dosi lang yan. Ang buto na muna ako. Kid. Where's orange? Wala namang pink yan eh. Blue? Red? Green? Yellow? Black? Purple? Brown? Orange? Oh.
Vivo! Whoa! Nakangin na. Up ka nga. Angat ko na itong mga damit. Up! Oh, Ingat ko ito naman dito. Ano ba to? Labahan to? Get ko na to? To. Diba? Yellow. Hindi yellow. Yellow. Wait! Wala pang road yung yellow. Wait! Meron ka. Wait! Wait! Quick, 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 quick. Oh, no. Ah. Hey! Ah! Yung pala hinubot. Load na mag-lock? Itagay mo ng isa doon sa lagay ng baso. Yung isa buksan mo.
May wala. Wala nang diaper yun. Pait pa yan. Patay. Ano ba yan tumae yan? Ano? Ano ang mga labis niyan? May mga sukli pa yan eh, alam ko. Shoutout sa 5 viewers. Ano pa pala? Thank you. Thank you, Papa. Share, Papa. Share, Papa. Oh. Ketchup. Napasuot mo nga pa. Play naman natin mga kora yung video natin. Ito yung hanap buhay natin. Sa mga hindi nakakilala sa atin, isa tayong vendors sa Dumalay Street. Yan ang ano natin. Supportahan nyo guys. Biboy TV at saka si Mark Ride TV. Huwag nyo kalilimutan magtamsak. Anak, damit ka muna. Sangkay, pwede ka nang di para lumipad sa ibang nagla-live ha. Extend ko lang konti ng aking live kasi yan, ang goal ko kasi mga kawaray, ngayong year na to, mabot ko yung $100 para naman pagdating ng December may sumahod tayo. No? Opo. Nag-vlog ko. Twitter vlogger yung anak ko. Sinanggal yung ano, bago. Alam nyo naman kayo yun. 7 viewers, shout out. Sana kubro ka. Terus mo. Baliktad. Sa akin yan eh. Baliktad yan. Ayan sa'yo eh. Wait lang. Ay. Wala na kayo mama. Pag mong pindutin, maglabas. Shout out sa 6 viewers. Shout out sa 6 viewers.
Matapon yung dyan. Naglalaglaga na yan, nak. Kung ganyan eh, matapon sa damit mo. Shake. No. Lagay mo sa ano, doon sa lababo yung basurang protein. Kunin mo. Yun o. Lagay mo sa lababo. Ayos ka. Ano sabi mo? Dami? Yan o, dami nagkalat sa sahig o. Lutin mo. Huwag mo apakan. Shout out sa 6 viewers. Yan, ganyan ganyan. Yes. Yes. Yes, ma.
Shoutout Sangkay. Sangkay, mag-out na ako. Salamat. Ano, naantok na kasi ako. Salamat sa pagtambay sa akin live kahit walang ikaw lang na andyan. Thank you very much sa bye na Sangkay. Biboy TV at Wonder Boy, shoutout sa'yo. Mag-out na ako Sangkay. Salamat. Thank you very much. Salamat. Maraming thank you sa suporta. Bye na, bye. Ingat ka. Ingat dyan. Upload lang lagi. Suportahan. Manonood natin yan lagi yung ano mo, video mo. Thank you. Salamat. Bye. Tulog na ako. Antok na ako. Salamat sa mga nag-thumbs up. Lalo kay BB TV. Kay Tol Kubring Morgan, salamat Tol sa pagpasyal. Maraming salamat. I love you guys. See you next live.